Hello guys! It's us again, JamyNathy. So for today's video, gagawa kami ng DIY removal ng blackheads and whiteheads. So, let's start! Disclaimer lang po, hindi po kami expert sa ganitong skincare. Ito po ay based on our experience lang. Sorry, based on her experience lang. Kailangan natin is, kailangan natin ng itlog. Itong itlog na ito, mabibili nyo lamang sa inyong tindahan. Color... Native. Color brown kasi native egg siya dito sa Italy. Mabibili nyo lamang siya sa halagang 5 or 6 pesos. Yon, isa lang ang kailangan natin. And kailangan natin ng tissue. Yan. Tissue. Kailangan natin ng tissue. And kailangan natin to brush. Brush na hindi na ginagamit. Okay? And also, kailangan natin ng dalawang lalagyanan. Para ano natin, yung puti tsaka yung yellow ng itlog. Okay? So, let's start. Nakapaghugas na rin kami ng mukha. Kaya nakikita nyo yung mga red sa mukha namin. Ito yung mukha mo, bebe. Yan. Kaya start na tayo. Unahin ko muna siya. Okay? Pero dito, pakita ka sa akin. Mali at kayo napasok ko. Huwag ka magulo. Yan. Dapat, ito muna, ganyan yun muna siya. Para dumikit. Mais ka. Doon tayo mag-start sa may para lumikit. Mais ka. Doon tayo mag-start sa may mas madaming blackheads. Para nagkamali ako ng napasuhan. Tapos kuha kayo ng tissue. And i-apply nyo. Kung masyado siyang malaki. Punitin nyo na lang. Napakaganda nito kasi nakakatanggal siya ng blackheads. Tingnan ninyo lang para mag... Hanggang sa pinakamagandang dito. Ayan. Dapat buong mukha lalagyan natin. Dito ka. Ayan. Game daw siya sa lahat eh. Gilid. Pinag-practice niya yung mukha ko. Kasi daw madami akong blackheads. Bastos to eh. Punitin natin. Kasi masyado siyang malaki. Kaya pupunitin natin. Yan, sa gilid naman. Ayan. Para may design. May butterfly. Ayan, wait lang. Hindi pa tapos. Madami pa. Madami pa siyang hindi pa nalalagyan. Dapat lahat yan malagyan, lahat ng mukha niya. Para sure na matatanggal yung blackheads. May tumatawag sa taas. Hindi tayo mag-focus sa madami niyang blackheads. Ayan. Yung utak ko, nagitan lang. Tingin ka sa akin, hindi ko makita. Kung masyado siyang manipis, i-double nyo na ganyan. Pero sa amin, okay na yung kalahati lang. May butterfly siya dito. Makapal na siya. Pwede mo na mag-trito. Pwede na. Muhili yung mukha ko kompleto na. May oil na, may itlog na. Tingin. Kulang pa. Okay, tignan na. Ayan. Medyo malansa lang. Pero sabi nila, madami daw benefits ang itlog. Huwag sa mata ko ha. Protein daw yan. Kapag kinain mo, syempre. Kaya mamaya yung yung isa na sineparate natin, iluluto natin mo. Ayan, lagyan na tayo sa ilong niya.
Malansa lang siya. Pero maganda siya. Mamaya makikita mo yung pinakaibahan. Dadagdagan natin mamaya yung silong niya kasi madami dun. Kita mo ba yan? Sabay dito. Hindi ko makita. Ayan. Wala kasi i-shot sa ilong ko yung ang baho kasi. Hindi ko naman sinushoot. Hindi siya kumakapit. Nagpagin natin. Ano amoy? May itlog. Anong amoy? May itlog. Hindi ko nilalagyan dito kasi dun sa may ganto niya kasi wala namang ano dyan. Hindi naman nagkakatigyawan. Oo, nagkaka-blackheads. O whiteheads. Dito lang tayo mag-ano. Ganda. Kasi dito yung madami. Tsaka sa noo. Ano ka natulog? Sorry. Tingin. Kulang pa sa noo. Noo na lang. Tapos, turn ko na. Ako nang galaga, ikaw na. Ikaw, ano lang. Ikaw na. Baka maiwas kasi yung bumig. Ginawa niyang padali yung mukha ko. Pinagtok. Ay, kasi dahan-dahan eh. Ay, kasi dahan-dahan nagmamadali. May sakit ka ba? Kasi matutuyo din sa'yo. Sa akin wala pa. Ano naman? Kaya hindi na siya okay pag ano. Ito na. Hindi pa tapos. Ito pa po. Tapos yung pang hindi pa siya nalagyan. Yan. Hindi naisip mo na. Maantot lang siya. Last, sa gilid. Tingnan. Yan. O-third ko na Ipasok mo na. So, ito na yung finish na product na ginawa namin. Ang hirap lang niya magsalita. So, ito na yung sa akin. Papatuyuin na namin to. So, we'll be back mamaya. Okay. So, So, ayan guys. Tayo na siya. Napansin niya. Tigas na yung mga mukha namin. Ang hirap na magsalita. Ayan. Ngayon, tatanggalin na po namin siya. dahan-dahan lang. Dahan-dahan para hindi ka masaktan. Hello. Ayan na. Tanggalin siya. Tayo muna tatanggalin ko. Okay. Try natin yung tanggal yung buko. Dahan-dahan lang kayo dito sa part na cheeks nyo. Kasi madaming nerves dyan. Dito sa may malapit sa eyes din. Tingnan natin yung sa nose niya kasi doon yung pinakamadaming blackheads. Tingnan. Nakita ako. Ayun na siya. Ayun niya sa kanya, ay sa akin naman. Okay. Start ko na yung akin.
Umuwi ba ng konti? Medyo basa-basa pa yun dito ng akin, pero pwede na siya tanggalin kasi sobrang tigas na. Hindi ko na carry. Hanggang sa na. Ang sakit na dito. Adan. Dito medyo basa pa. Okay. Doon madaming blackheads. Ow. Hindi ko. Dahan lang. Tumatawag si mama. Ayan na siya. May natira pa siya. Ayan yung kinalbasan niya. Ang glow, di ba? Lightning lang ng araw yan and onting ilaw. Pero may natira pa siya. Yun na yung finished product niya. And maglilinis na kami ng mukha. Babalik kami. Ayan, nakapaghugas namin ng aming mga mukha. At ayan, makikita nyo naman yung aming mga mukha. Medyo Glowy na. glowy na siya. Glowy na siya. Di ba? Para ma-achieve nyo yung skin na super glowy, kailangan lagi kayo maghuhugas ng malamig na tubig para mag-close yung pores nyo. Tsaka gawin nyo po siya once a week. Diba? Once a week siya ginagawa. Para mas effective, Para mas matanggal effective. yung Hindi mga siya one day bugs. process na pagka nagawa mo na ngayon, makikita mo na agad yung ina-expect mo na result. Dapat kailangan mo siyang gawin na once a week. Matatanggal siya onte. Yung Makakatanggal mga naman siya, konti, blackheads. blackheads, gano'n. Pero kung gusto mo talagang ma-maintain, gagawin mo siya na Once once a a week. week. Kasi hindi siya pwede na everyday. Kasi yung mukha mo, masisira. Yan. Yan. Yun lamang. Yun lamang po sa video namin. Sana po nagustuhan niyo po and be updated lang po kayo lagi sa aming mga susunod na video. And sa mga bago po, don't forget to subscribe, like, and share our video. God bless po. God bless po sa inyong lahat. And see you sa next video. Bye! Bye!